Hello guys, magandang hapon Pilipinas. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo, nagbabalik. Pero ibang klaseng update po ito. Ito ang latest sa El Nino La Nina. Ito po yung una nating update. At every month mag-release po tayo. Okay. At issued po ito for today, March 20, 2024. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Umpisahan natin na yun ang update. Gusto ko lang ipakita muna sa inyo ang latest na yun ng El Nino. Ito yung galing po sa San Francisco Golden Gate, weather.com website. Pinapakita dito, comprehensive po ito. Ito yung La Nina and El Nino years and intensities. At ito yung latest nila. Yung El Nino natin na yun ay nasa strong category, 2023 and 2024 El Nino. Malakas po yan. Although hindi po siya umabot sa very strong, okay? Muntik na. But still, malakas pa rin yan. At nagbibigay po ito ng below average rainfall sa ating bansa. Kaya nagkakaroon po ng mga droughts sa iba't ibang probinsya ng ating bansa. At maswerte lang po ang Kabikulan dahil po mas bate ang nagkakaroon na ng dry spell. But for the next few months, baka umabot din tayo sa dry spell. But not doon sa drought levels. As of February 29, normal pa rin ang ating climate conditions sa ating lugar dito sa Kabikulan. Okay, so yan po ang pinapakita. Ito yung 30-year El Nino La Nina events na nangyari po since 1990s. At nakikita po ninyo na nagpapalit-palit lamang po from El Nino La Nina, El Nino La Nina. Ganun lang po ang cycle dahil po normal trend po ito ng ating planeta. Okay, na-discover po ang El Nino La Nina noong 1983 lamang, nung nagkakaroon ng mga satellite technology. But since panahon ni Magellan, actually since 1950s, meron pong data dito. Kikita ninyo, pag i-click natin itong 1950 to present, ay makikita po ninyo ang mga El Nino events at La Nina. Ayan po. Talagang normal trend po talaga siya. Okay, kaya lang nagiging mas matindi siya kapag nagkakaroon po ng climate change, pag init ng ating mundo, talagang grabe rin po ang epekto. So ito po yung pinaka-latest na yun mula sa Columbia Climate School International Research Institute o yung IRI, yung IRI, for Climate and Society. In partnership po nila ang Climate Prediction Center ng NOAA of the United States. Ito po yung latest nila, March 14, 2024. Pag sinabi nilang ENSO, El Nino Southern Oscillation. Para ito yung main banner nila. But pag sinabing ENSO kasi may dalawang klase yan, El Nino at La Nina. Okay, na yun, nasa El Nino Advisory pa rin tayo kasi nasa El Nino effects pa rin ang ating mundo. At patungo tayo sa tinatawag na La Nina, kaya magkakaroon ng La Nina Watch. Kasi simula July hanggang katapusan, mukhang papunta tayo sa La Nina. Kaya nakalagay dito, transition from El Nino to ENSO neutral is likely April to June, 9 Abril hanggang Hunyo, 83% po magiging neutral na po tayo o normal ulit ang climate. Pero magkakaroon po ng possible development ng La Nina by June to August at 62%. Medyo tumataas na po yan. Last month, nasa 50+% lang yata. Okay? So, nakikita po natin dito sa latest as of March 6, mainit pa rin po ang Central Pacific. Dito kasi yung mga gadget po ng mga temperature gadget sa ilalim ng dagat. Diyan nila na monitor kung El Nino o La Nina. Kung mainit dito, talagang El Nino po yan. Pag lumalamig na po dito, La Nina na po yan. Okay? Ang consequence niyan, pag mainit masyado dito sa ating bansa, kulang naman po ang lalim ng init ng karagatan, kaya kulang po ang mga thunderstorms, sa mga ulan. May ulan pa rin pero hindi ang maabot po sa normal. Nagbe-below normal po siya. Kaya makita niyo itong subsurface temperature. Imagine niyo itong graph na ito, pinapakita po dito. Ito po yung lalim ng karagatan. Okay? Ito yung surface.
So, makikita ninyo yung init, umaabot po ng mga 100 meters. Ang temperatura po dito, umaabot ng ilang degrees na nasa warm levels. Okay? So, kaya nagkakaroon tayo ng El Nino dahil Central Pacific po ito. Ang Pilipinas na banda dito. Kaya makikita nyo sa Pilipinas, hindi masyadong malalim. Halos nasa surface lamang po ng karagatan ang init ng karagatan. Kaya kulang ang ulan. Kasi kailangan mo malalim yung init ng dagat, mas malalim yung abot para magkaroon ng moisture, okay? Yung water vapor, mag-create po ng mga thunderstorm clouds, mga ulan na magbibigay po sa ating bansa. So, ito yung outgoing long wave radiation anomalies. Ito yung reflection po ng sunlight kung na-absorb po ng karagatan or nag-escape kaagad pataas. Sa ngayon, nakikita ninyo, dito lang nag-absorb sa may Central Pacific, kaya nandito po yung mga thunderstorms, mga ulan-ulan, mga IDCC nandito. But dito sa Pilipinas, talagang tuyong-tuyo. Talagang nag-reflect back kaagad yung hindi nag-absorb yung karagatan ng radiation. Kaya nagkakaroon po tayong kulang ng pag-ulan. Kasi ito yung parang similar yan sa MJO. Pag wet and dry, pag dry conditions, pula yan. Ibig sabihin, hindi nakaka-absorb yung dagat ng radiation. Pag naging blue na yan, nakaka-absorb siya ng init, kaya nagkakaroon po ng mga thunderstorms, mga bagyo, etc. Okay, ito yung model predictions. But dito tayo sa graph, mas malinaw. So, ito, 3-month forecast po ito, every 3 months. 3-month per bar. Pero yung forecast up to 8 months, okay? So, focus lang tayo sa 6 months. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hanggang dito. So, hanggang dito lang tayo. Okay? So, dito sa graph na ito, nakikita ninyo, ito yung February, March, April. So, i-focus lang natin sa gitna. So, ito yung March. Sa April, bababa na yung El Nino, 70%. Then, by May, 83% na ang neutral o normal na ulit ang climate. Pagdating po ng July, yan aakyat by 62% o 61% ang La Nina. So, dito magde-develop na po ang La Nina. Okay? Dito nga, sa September to December, mukhang nasa 85% La Nina. So, ibig sabihin, meron tayong mahinang La Nina na inaasahan. But, itong probability po dito ay medyo mababa pa kasi 8 months to go pa yan. So, marami pang pwedeng pagbabago. Baka neutral lamang tayo whole year. Kasi pag whole year neutral, normal ulit ang klima natin. Kasi pag may La Nina, sobra po ang ulan, magkakaroon po ng mga pagbabaha. Pero good naman po sa mga agricultural farms. Pag sobra-sobra naman po, nag-overflow yan na magkakaroon ng problems. Ito po yung report ng Pag-asa. Meron silang parang clock design. Similar dun sa Australian Meteorological Center, yung Bureau of Meteorology ng Australia, na meron rin parang similar rin ganito. So, na yun, El Nino tayo, but may pinapakita na papuntang La Nina Watch. Watch pa lang kasi hindi pa siya advisory. Pag ongoing ng La Nina, ito na yan. Pag alert, malapit na mag-umpisa ang La Nina. O nag-uumpisa pa lamang. Okay? So, ito yung graph nila. Ito yung graph nila. As of March 20 rin ito, similar doon sa pinakita natin. So, hindi na natin i-discuss yan. Dito muna tayo sa isa. Sa ENSO strength. So, ang El Nino na yon, from strong, naging moderate na lang, 81%, pero 100% weak pa rin siya. Pero pagdating ng June, July, August, 62%, La Nina na siya. Then, August, 75%, July, August, September. So, nasa weak La Nina. Okay? Iyan ang pinapakita. So, medyo nagkakaroon ng pag-change talaga ng climate conditions natin. Okay, so dito tayo sa actual rainfall for March 1 to 18. Ito yung latest galing sa Pag-asa. So, ito po yung normal rainfall for the past 30 years sa ating bansa. Ang Bicol region, talagang nasa 200 to 300 millimeters ang monthly rainfall pag buwan ng Marso. Okay? Pero ang observed na yon, March 1 to 18, 0 to 25 millimeters. Actually, yung weather station natin na yon, nasa 22 millimeters. So, pasok dito sa 0 to 25 millimeters.
Yung Partido District lang po ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, nasa 26 to 50. Pati itong area ng Southern Quezon at Camarines Norte, nasa 26 to 50. Still, below normal po yan. Kaya ayan, nakita po pulang-pula ang Bicol, nasa 0 to 40% ang kulang ng ulan. Below sa normal. At ito yung dry condition, dry spell at drought assessment mula sa Pag-asa. Ito yung latest nila. So, as of February 29 po ito, 2024. At nakita ninyo na malaking bagay ng Luzon na sa drought conditions. Kasi may ibang areas na not affected. Meron naman Metro Manila affected po ng drought. Itong Laguna at Batangas nasa dry spell. Swerte pa rin ang Kabikulan except for Masbate, Ticao, and Burias na nasa dry spell na yon. Tayo sa Camarines Sur at Naga, normal pa rin po o not affected. Pero expect natin yan pagdating na March, April, May, sa sunod na assessment na Pag-asa, baka pasok na tayo sa dry spell o dry condition. Sana dry condition lang, which is normal. Kasi ang dry condition, dry months ng ang Camarines Sur at ibang parts ng Bicol is March to May. Yan po ang dry conditions natin. Dry period. Kasi type 2 climate po ang Bicol region, ang Camarines Sur at ibang areas ng Bicol region. Na whole year round wet po tayo, while itong March, April, May, dry po. So, pwede nyo i-post itong video or screenshot. Makikita nyo dito ang mga affected ng drought. Hindi na natin iisa-isahin yan dahil tatagal yung ating video. Okay, now moving forward na tayo. Ito yung seasonal climate probability for precipitation. Issued po na yung March. Latest po ito mula sa International Research Institute ng Columbia School for Weather and Society. So, ito yung latest as of March. So, by April, May, June, so for the month of May, talagang below normal pa rin tayo. 60%, below normal. Pagdating ng May, June, July, still at 50, 60%. Ang ibang areas pa ng Pilipinas. Samantala, 40 to 45% sa may Mindanao. Medyo mauuna silang magiging basa ang Mindanao. June, July, August, still nasa 45 to 50% ang Luzon, kasama pang Bicol. Mindanao, balik na sa normal. Okay? Ang precipitation. Then, July, August, September, unti-unti na po mag-i-improve sa atin. Sa Bicol, nasa 40% na lang po, below normal. Manila, Central Luzon, 45% pa rin po. Mindanao, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, pumapasok na sa above normal. Normal pa rin, pero above normal yata sa Zamboanga Peninsula. Dahil po, yan July, August, September, panahon yan ng habagat. So, tapos may mga IDCJ, mga LPAs, mga bagyo. So, may mga ulan po na inaasahan. Based po sa nangyayari. Usually, ang mga monthly rainfall, titingnan dyan na I don't know kung inaalis nila yung mga cyclones kasi grabing effect yan eh. 200 mm, 500 mm, ibabagsak niya sa isang araw. So, madidisrupt niyang effect ng El Nino, which is good. Sana may mga LBAs or depression, mga mahina lang para may irrigation sa mga farmlands. Natural irrigation na tinatawag. So, yan ang latest, okay? So, abangan natin na talagang mababa po ang rainfall average natin hanggang sa kalagitnaan po ng 2024. Kahit na tapos na ang El Nino, pupunta sa La Nina. Ganun po, historically, kapag papunta tayong La Nina, expect mababa muna ang ulan. And then pagdating ng November onwards, whole year of 2025, mataas na naman po ang ulan natin. So, nakakaawa sa mga flood-prone areas, landslide-prone areas ng ating bansa. But good sa mga farmlands. So, ito yung sinasabi ko kanina, yung March rainfall po sa ating weather station sa Typhoon 2000 dito sa Naga. Ay nasa 22.4 na yon. Yan po ang rainfall. Okay. Hindi pa tapos ang March. Baka umulan na naman bukas or sa Friday dahil may shear line. Konting shear line na dadaan po dito sa may eastern Luzon. 22.4 kasi ang average po sa Naga pag March, ito po yung data from sa weather station ko dati, 2005 hanggang 2013 kasi noong 2014 nasira yung weather station. Nasa Weather Philippines na ako so hindi na ako naka-purchase ng bagong weather station.
At wala na rin yung data din sa kanila, nabigay na sa Pag-asa. So, 2014 to 2021, wala akong data. But this is good. 8 years is enough. So, nakikita ninyo, 105 millimeters po ang average for the month of March na pumapasok naman po sa monthly average ng Naga City. Kaya nakita niyo itong mga taon na ito, 2010 yan, may El Nino yan, kaya makita niyo konti. Ito may La Nina. Pag sobra yung ulan, okay? Ito, El Nino din. O ito, La Nina, 2 years, La Nina tayo. So, ganyan po ang mga epekto. Okay? So, ito po yung effect again ng El Nino. Anong effect sa rainfall pattern around the world? So, nakita ninyo ang Pilipinas, Indonesia, Australia, Malaysia, talagang below average. Dry po yan. Dry condition, July to April. Sa atin, mag-extend yan hanggang July o August dahil po sa strong El Nino. US naman, yung Southern United States, California, talagang wet po sila pag may El Nino. Pag may La Nina naman po, kabaliktaran, November to April, talaga maulan po tayo, above average. Pati Australia, so damay-damay. And dito sa Australia, sa US, dry conditions naman. So iba-iba pong effect ng El Nino at La Nina sa iba't ibang bahagi po ng ating mundo. So yan po ang ating pinaka-latest po na yung month of March, and we will try again to return this second or third quarter of April para ibigay sa inyo yung latest sa El Nino La Nina update. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.